don't know what's this. Hindi ano to, siguro yung mga ikakabit. So, dito siya nakalagay. At ano ito? Mayroong nakikita talaga yun. Ako ito ron. Manual. 200 pakita mo buo. MG dan Lotus brand. Tapos may kasama siyang ano pa yan. Ito yung kasama mo. Ito. Okay. Ano pa? Yun lang. Kasi ayokong what's this to? Achichuchu. Oo nga. Parang box. Meron ganito. Brush. Ano pa? Meron pa dito. Dito naman. Dito. Oops, wala. Oops, wala din. Empty. And what else? Ito na yan. Ayok nang labas kasi so trabaho. Edit mo na lang. Ano ito? Oh my god. There's a big zipper. Tuk. Ito mo to. Yan. Kasi kailangan ibalik sa dati. Yan, ito na mabalik. Yan. So, that's it. That's the unboxing of Lotus 200. Ito yung focus ko. Lotus. Ako lang mag-video. 200 Lotto from Lazada.